So ngayon guys, may papakita ko sa inyong product. So ito yung pressure washer guys na magagamit natin para linisin yung mga madudubing pader, yung mga sahig natin na nangingitim na kasi nga may mga lumot na sobrang hirap tanggalin kasi nga dikit na. So dahil dito guys sa ating pressure washer, makakatulong talaga para maalis yan instantly. Kasi nga napakalakas itong ating pressure washer. Kung makita nyo guys, sakto lang yung size niya, pero malakas to guys kasi nasubukan ko na. Yung brand nito guys is Predator. So ito yung Predator pressure washer. Meron siyang 1,500 wattage. So napakalakas niya. Then kung makikita nyo, meron siyang 130 bar. Once na bumili ka nito, automatic set na yan. Dito ilalagay yung hose para pag naglilinis tayo is may hahawakan tayo. Then meron din siyang kasamang foam spray. Automatic may kasama na rin siyang hose para ikakabit natin siya dun sa kung may drum tayo or kung gusto nyo direkta na sa gripo. Then meron din siyang high pressure hose connection. Then meron din siyang mga accessories dito katulad ng adjustable quick connect nozzle. Meron din siya ditong nilalagay sa hose sa gripo natin kung gusto natin direkta na sa gripo yung pagkuha natin ng tubig papunta sa pressure washer. Then meron siyang ganito na halimbawa gusto mo gamitin or gusto mo kumuha ng tubig sa drum lang, ilagay mo lang to sa hose guys, automatic dito papasok yung tubig at hihigupin ng pressure washer. So una natin gagawin guys para gumana yung ating pressure washer at para mailagay lahat ng mga parts niya, una natin gagawin is kunin natin yung trigger gun. So yung trigger gun guys, then kunin natin yung high pressure hose connection. So ito yun guys na tinutukoy kong high pressure hose connection. Ang gagawin natin, ilagay natin dito yung high pressure hose connection. Itong pinakamaliit sa high pressure hose connection, ilalagay natin dito. Para malagay yan, ang gagawin mo lang, diinan mo muna itong pula. Diinan mo lang. Once na madiinan mo na, saka mo ilagay guys yung ating high pressure hose connection. At once na inila mo yan at hindi mahila, automatic nakalock na yan. E kung gusto mo naman tanggalin, diinan mo lang itong pula at hilahin mo lang. Automatic tanggal na yan. So ilagay natin ito dito. Ngayon once na malagay na natin, yung pinakadulo naman nitong high pressure hose connection is ilagay natin sa likod ng ating pressure washer. Okay? So ilagay natin dito. Ito guys sa pinakababa ilagay natin. So para malagay yan guys, diinan mo muna. Dapat tumunog siya guys ha. Diinan natin. Once na may naramdaman kayo guys na parang pumasok na yung high pressure hose connection dito sa likod, ang gagawin nyo lang ilock nyo siya. Para malak siya, iikot mo siya ng pakanan. So ikot natin. Pag naramdaman mo na guys na medyo matigas na, automatic nakalock na yan. Siguraduhin lang natin guys na dapat nakalock para hindi siya tatalsik. Once na binuksan na natin itong pressure washer. So yan guys, nakakonect na. Ngayon susunod natin gagawin is, ito naman na hose natin, is i-connect natin dito sa pinakaunahan. Ito yung tinutukoy ko sa baba. Dito natin i-connect yung hose. Ngayon para makonect itong hose dito sa ating pressure washer, kailangan natin ito. So ang gagawin mo lang, ilagay mo lang dito. Ilagay natin. So ikutin natin pa kanan. Once na maikot mo na pa kanan at nalock mo na, sunod mong gagawin is ilagay na natin tong hose dito. So yan guys, nalagay na natin yung hose dito sa ating pressure washer. Dito naman sa pinakadulo ng hose, ilagay natin dito yung sa gripo na ilalagay natin. Or kung gusto nyo guys, ilagay sa drum lang, hindi kayo gagamit ng gripo, ito yung gagamitin nyo. So para makabit yan, buksan mo lang to. Once na mabuksan mo na guys, ilagay mo dito yung hose. Once na pumasok na yung hose, ilagay mo naman dito sa may kulay dilaw. Okay, so ilagay natin. Make sure lang guys, ipasok natin mabuti para hindi siya tatalsik. Then saka natin ibalik para malak siya. Kasi nga once na inikot mo yung pakanan, malalak yung hose at hindi na siya matatanggal. Kung makita nyo guys, ayaw na matanggal kasi nga nakalak na. Ngayon dito nyo ilalagay yung gripo nyo. Yung dulo ng gripo is ilalagay nyo dito. Para malagay yan, ikot nyo pa kaliwa para mag-loose siya. Para lumaki yung pasukan ng gripo. At once na malagay nyo dito yung gripo, ikot nyo pa kanan para mag-lock siya. Once na ma-assemble nyo na, subukan nyo na. So ngayon guys, ipapakita ko sa inyo na sinubukan ko talaga itong ating pressure washer at talagang napakalakas niya. Napakalakas ng pressure, talagang tanggal yung mga dikit na dumi sa pader, sa sahig. At kahit sa motor nyo, sa kotse, talaga malaking tulong. So panoorin nyo to. So yan guys, nilagay ko na siya sa gripo. So dyan ko muna siya nilagay. Kung gusto nyo guys sa drum, pwede rin, pero sa akin sa gripo muna. Then pinag ko na siya sa AC outlet. Ngayon guys, kailangan nyo i-turn nandito yung safety lock para umandar siya. Subukan natin. Dapat malaki yung bukas dyan sa may unahan. Then try natin. Kung may itim na to na dumi sa pader, matatanggal yan. Papakita ko sa inyo. So
guys, kung makita nyo guys, talagang tanggal yan. Kasi nga malakas yung pressure nitong ating pressure washer. Subukan naman natin sa may lupa. Dito nyo makikita guys na malakas talaga kasi nga, tingnan nyo, nabutas yung lupa. Ganun kalakas yung pressure nitong ating pressure washer. Try naman natin dito sa gilid. Sa mga gusto mag-order nitong ating pressure washer guys, ilalagay ko sa comment section yung link ng shop nila para doon na kayo mag-order. Yung price pala nito is umaabot ng 2,499. Guys, mura lang yan compared sa mga ibang pressure washer na umaabot ng 5,000 plus. Ito guys, 2,000 plus lang, pero meron ka ng malakas na pressure washer, talagang tanggal yung mga dumi at talagang magiging malinis yung ating sahig, yung ating pader, motor, kotse, at kahit ano pang pwede natin linisin. Sana guys, nakatulong tong vlog ko ngayon. Once again naman, Tech PH, thank you and God bless all.